Ayan, ganyan ko lang sinet-up yun. Okay, sinaksak ko lang. Tapos, ayun, tapos na. Nasa Ulansi, Ulansi, media, tawag ba dyan? Case. Yan, merong lalagyan ng mic adapter. Ito itong GoPro, kailangan ng mic adapter. Kung sa SJ Cam, kailangan mo ng combo cable. Dito sa GoPro, may mic adapter. Ito na yung regular semi-closed visor setup. Tapos nakataas na yung mic. Ito yung regular motovlogging helmet position. Ito yung ating regular setup. Pag nagmo-motovlog, medyo bukas ang tapos yan, walang gas. Yung mga ganan. Ayan. So, ito yung ating boses ngayon. Ating Honda Click. Honda Click na walang gasolina. Isang ikot lang tayo na maganda dito sa Kalamba. Ayan natin kung mga effect nitong bago nating GoPro Hero 7. Bagong second hand. Gusto ko lang maging maganda yung ating video sa Tiger Bugs Motor Bugs. Ayan. Okay, so ayan ikot lang natin. Subukan lang natin yung ating mga kung ano bang mangyayari. Ito sa GoPro Hero 7. Kung maganda ba ang koha at kung maganda ba ang aking sounding. Yan, punta tayo sa Aflaya. Mayroon ng pabasa. Naumpisa na. Malaraw na po. So ito yung official sound test ng ating second hand GoPro Hero 7. Tinaban natin kung mukha ng karerista si Tiger Bugs Motor Bugs pag naka GoPro Hero 7. Ganun pa rin. Naka wide setting na ba ako? Hindi ko alam. Ayoko pa mag super wide. Next time super wide tayo. Ito magandang lugar maganda na siguro ang ating motor vlogs, ating mga motovlogs dahil dito kay GoPro Hero 7. Ganda talaga dito sa playa. Taga dito lang si JC Vlogs, malapit dito Pakikot pa tayo. Tama, against the lights. Okay, dapat meron tayong music. Parang MTV. Yari, madami akong pinunta magagandang view. Si Manong namamangka. Kita ba si Manong? Malinaw ba? Malinaw. Ang ganda ng tubig yan. Sa pang-ikot tayo sa mga batang makukulit. Ayan, mga batang makukulit. Diba? Ang ganda ng video ng GoPro. Pag under budget ka, hintay ka na lang ng sumalo ng mga second hand na GoPro. Kasi talagang napakamahal bumili ng brand new na GoPro. Tingnan mo Mount Makiling. Napakaganda. Napakaganda ng Mount Makiling. Lalo na sa GoPro. Pasok tayo dito. Tayo sa tubigan. Manong nangingisda. Bawal lang tong Laguna Lake. Para tong Boracay. Sarap mag fishing dito paminsan-minsan Yung tik na Dali Manong, huli ka. So ayan nating video and audio test. Itong GoPro Hero 7. Nakasetup pa rin sa dati kong helmet. Ayan, syempre pag may cheeks, maganda lalo ang GoPro Hero 7.
Alright, okay, di ba? Napakaganda. Whew. O syempre, kunyari magwawalwal tayo. Wow! O, di ba? Okay, subukan naman natin kung anong itsura ng naka-GoPro pag sumemplang. Hindi, ayoko. Ayoko sumemplang eh, may lakad pa ako. Ayan o, nakababayan pa ako. Hindi ako sa semplang. Okay, so that's all for today. Video test at saka sound test. Okay, sa ating bagong GoPro Hero 7. Alright, second hand, syempre. Hindi ko kaya bumili ng bago. Syempre, para mas maganda yung mapapanood nyo. Mas maganda. Syempre, laging mas maganda. Mas masaya, mas maganda ang mapapanood nyo dito sa Tiger Bag Motovlog. Alright, so that's all for today. At meron pa akong pupuntahan. Alright, so that's all for today. See you again here on Tiger Bag Motovlog. Do what you love. I love what you do.